Turog-turog kita. Oy, ano ka? Talibang. Testing lang ni testing kung madara. Kung nakaka-sync hiyangan ka Facebook live. Ako rog kita. Uy, may napauwat. Hindi ka nagkikita. Ano ka? Awaray na. Lumakat. Nawara. Kodlong. Oh, ay. Naturog ako. Testing na balik yun. Testing kung nakakasynchronize pa nga ito ako. Welcome to live chat. Remember to guard your privacy and abide by our community guidelines. Learn more. Ayan. Dami ang sugat. Apa daw? Tunyo.